Ito ang makabagong kariton ngayon mga kateteng. Yes mga kateteng, tayo ngayon ay magdi-deliver sa CSI La Union. At eto nga mga kateteng ang mga i-deliver natin sa CSI. Meron tayong 100 grams na chili garlic sauce, 120 grams natin na chili garlic sauce, and crispy garlic and chili oil na 220 grams, at saka ang ating chili oil na favorite ng ating katagumpay. Para sa di pa nakakaalam mga kateteng, ang mga produktong ito ay gawa namin ng aking asawa. Ito ang Gios Ilocano Blend, nakakasiguradong malinis dahil FDA registered ang aming produkto. Let's go mga kateteng, karna sa loob. Ayun, okay di ba? At eto na nga mga kateteng, chine-check na ang ating mga produkto. At eto nga mga kateteng, papasok na tayo sa loob kasama ang ating dicer. Tignan nyo mga kateteng, naubos lahat ang ating produkto dito sa loob. At eto na nga mga kateteng, iiwan na natin kay Poging Dicer na si Lito ang pag-aayos ng ating mga produkto. Let's go mga kateteng!